Mainit yun ah. Aray ko. Kamusta na kayong lahat? Sino sa inyo ang mahilig ding mamulutan na katulad ko? O yan, para dun sa mga malalakas mamulutan, ang ating gagawing dish ay para sa inyo. At syempre, pwede rin itong pang-ulam. Ang tawag dito ay sizzling pusit. Makikita ninyo yung link ng recipe dito sa description ng ating video, kaya pakicheck na lang. Kung handa na kayo, umpisa na natin. May dalawang component to, no? So, ang unang-una natin gagawin ay yung sauce. At to be honest with you guys, ito talaga magdadala, yung sauce. Kaya, magpapainit lang ako ng isang pan. At dahil nga, sizzling pusit ang ating lulutuin, so may sizzling plate tayo o metal plate na gagamitin. Kaya ito, meron akong portable na lutuan na may apoy. Mas maganda kasi na di apoy yung gagamitin natin compared dun sa electric lang. So, ayan. So, pinapabayaan lang muna natin na uminit itong pan. Maglalagay na din ako ng margarine. At pabayaan lang natin itong matunaw. Yan. So, mag-uumpisa na ang lahat once na matunaw na yung margarine. So, kung wala kayong margarine na available, pwede kayong gumamit ng butter. Yan. Hinaan lang natin ng konti yung apoy para hindi masunog agad yung margarine. At kung tipong nasusunog na, pwede natin iangat yung ating pan. Yan, para hindi masyadong mainitan. So, haluin ko lang. At yan. So, yan na. Nag-melt na yung margarine natin. Kukunin ko lang yung harina o yung all-purpose flour. At ilalagay ko na yung harina kasama ng margarine. Haluin ko lang to. So parang gumagawa lang tayo ng roux. Pero ang pagkakaiba dito, napakabilis lang ito. Pampalapot lang kasi sa sauce itong ating harina. So lulutuin ko lang ito ng mga 1 minuto. Yan. At naka-medium heat tayo ah. So ang susunod nating ilalagay dito ay itong ating Knorr Shrimp Cube. Yan, ito yung magpapalasa dito sa ating sauce. At ang kagandahan dito, no, napakamura na. So matipid na matipid. At hindi masyadong marami yung gagamitin natin para sa ating recipe. Kalahati lang ng Knorr Shrimp Cube. Yan. So ibig sabihin, may kalahati pa tayo na natira. O pwede pa tayong gumawa ng isang sizzling pusit pa. Yan. So, masarap na to, matipid pa at madali lang gawin. Yan. So tutunawin lang natin itong ating Knorr Shrimp Cube. At yan, mapapansin niyo, no, nagbabrown na yung mixture natin. So yun yung gusto nating mangyari ha. So okay na yan. Natunaw na rin yung ating... Maglalagay lang ako ng banana ketchup. Yan. Mapapansin niyo, medyo namumuo yung banana ketchup dito sa amin. Dahil medyo malamig pa. So kung nasa mainit na lugar, yung banana ketchup talagang ano lang, malapot lang pero hindi ganito kalapot. Pero okay lang yan dahil mainit itong ating lutuan. So, matutunaw rin yan. Maglalagay din ako dito ng cooking wine. Ang gamit ko yung Shaoxing cooking wine. So kung walang available niyan, pwede kayong gumamit ng dry sherry. At kung talagang wala pa rin available, pwede kayong gumamit ng brandy. Pero mga... Siguro, max lang mga 1.5 tablespoon para hindi naman kayo masobrahan. Ito pa, isang pampalasa at pampasarap. Knorr liquid seasoning. Yan. Patak-patak lang. Konting patak lang, ayos na yan. Ilalagay ko din tubig. O, diba? Ganyan lang kabilis. So, pagkalagay ng tubig, sisiguraduhin lang natin na nahalo na itong mabuti. At para mangyari yan, syempre, sigurista ako. Dito pala. Kukuha lang ako ng wire whisk. Para mas madaling mahalo o mas mahalong mabuti itong mixture natin. So, yan. Kukunin ko lang din yung ating onion powder at garlic powder. Ito munang garlic powder. Yan, mas konti yung ilalagay natin garlic powder compared sa onion powder. So, 1/4 teaspoon versus 1/2 teaspoon yan. So,
So 1/4 na garlic powder at 1/2 teaspoon na onion powder. Yan. So yan lang lahat ng mga ingredients natin para dito sa ating sauce. At titikman ko lang para sigurado tayo na yung lasa nitong sauce, yun talaga yung gusto natin. At sakto, kumukulo na rin. Ayos. So since kumulo na, okay na to. Turn off ko muna yung heat niya. Itatabi natin tong sauce ha. Ilalagay natin to huling-huli mamaya. Doon na sa ating sizzling plate kasama nung ating susunod na lulutuin. So meron tayo ditong maliit na lalagyan. Ililipat ko lang dito. Sa bowl. At para hindi masyadong marami yung huhugasan natin, so itong same na pan rin yung gagamitin ko na panluto sa pusit. So papainitin ko lang muna tong pan at maglalagay na tayo ng mantika. Magigisa-gisa naman tayo. Konting mantika lang kailangan natin dyan. At ihanda na natin yung sibuyas at yung luya. Yan. So unahin muna natin itong luya. At itong sibuyas naman. So itutuloy lang natin ang paggisa hanggang sa makita na natin na nagse-separate na yung mga layers ng sibuyas. So hindi natin kailangan na palambutin mabuti yung sibuyas. So ilalagay ko na muna yung celery natin. At yung carrots. Itong carrots naman, hiniwa ko lang ng maninipis. So yan, okay na tong gulay. Ilalagay ko na yung pusit. Yung gulay hindi natin papalambutin mabuti yan ha. Yung tamang-tama lang. Mapapansin niyo dito sa pusit, yan, hiniwa ko into squares. Tapos yung tentacles, pinutol ko rin. Ang gamit ko kasing pusit yung malalaki. Yung tipong maganyang kalalaki. Kaya hindi ko siya hiniwa into rings dahil malalaking rings yun. Pero kung yung size ng pusit na gamit ninyo is yung maliliit lang hanggang katamtaman, pwede lang ninyo i-slice into rings. Walang problema. Sinisigurado ko lang na nahalo na natin lahat ng mga ingredients ha. Yan. At bago pa maluto yung pusit ng tuluyan, kukunin ko na yung ating bell pepper. Pwede kayong gumamit ng isang kulay lang na bell pepper. Pero sa akin, mas gusto ko yung makulay. Kaya dalawang bell pepper yung ginamit ko. Half ito ng red at half ito ng green. Tinabi ko muna yung mga natirang bell pepper. Magluluto ko ng ibang mga potahe gamit sa mga yan. And so, haluin lang natin to. At halos tapos na tayo. So, habang hinihintay natin na maluto na yung pusit. At pagdating sa pusit, dalawa lang yan eh. Pwede natin itong ma-enjoy mabuti kung lulutuin natin ito ng mabilisan lang or sobrang tagal. Dahil ang pusit, kapag niluto natin ng mabilisan, maganda yan dahil malambot. Kapag niluto naman natin yan ng tipong mga 7 minutes, 10 minutes, titigas na yan. So, ang next yan would be yung mas matagal na, mga tipong 30 minutes or so. So, nasa sa inyo yan. Para sa akin, gusto ko yung mas mabilis na route. Which is, syempre, yung lutuin lang to ng madali. O kaya yan, ready na tayo. Tinimplang ko lang yan ng asin at ng ground black pepper. So, ayan na. Ready na to. Hahaluin ko lang mabuti. So, mapapansin niyo yung pusit na luluto na kasi nagko-curl na to. At nag-shrink na rin. Yan. Pero hindi pa nagtatapos dyan yan, eh. Dahil nga, ang pamagat ng ating dish, ang pamagat no, parang pelikula. Ang title ng ating dish ay sizzling pusit. So, kailangan, ilagay pa natin to sa sizzling plate. So, yan, okay na muna to. Itatabi ko muna itong ating lutuan. Well, actually, para hindi maluto kagad yung pusit ng tuluyan, ililipat ko muna sa plato itong pusit. Yan. At pagkatapos, mainit yun ah. Aray ko. Ayan. So, ililipat ko muna sa plato itong pusit. At mag-ingat kayo. Papatayin nyo muna yung apoy.
Hindi ko na pinatay yung apoy kaya may mga nahulog aray ko. May bloopers pa tayo Yan, tabi ko muna yan. So, nandito na yan. I-off ko na nga muna tong apoy kasi maglalagay ako ng sizzling plate kaya hindi ko na in-off So, para hindi tuloy-tuloy yung pagluto, nilipat ko muna sa plato. Maglilinis lang ako ng mga nahulog sa paglipat. So, ayan nalinis na natin itong lutuan. Ilalagay ko na yung metal plate. Yan. Ang bala ko sana kanina, initan ko lang to kaya hindi ko pinatay yung apoy. Pagkalipat sana sa pan, ididiretso ko na tong sizzling plate dito. Pero anyway, okay pa rin naman yan. Maayos naman tong pusit natin. So, rin dito. Okay? So, simple lang ang next na gagawin natin. Papabayaan lang natin itong uminit. Yung talagang mainit na mainit. At pagkatapos, maglalagay ako ng margarine. Okay? Yan. So, mainit na tong ating metal plate o yung sizzling plate. Maglalagay lang ako ng margarine. Tutunawin ko lang yung margarine. At ilagay na natin itong pusit. O yan. At ilagay na din natin yung sauce. Yan, at ready na to. Pwede na natin itong i-enjoy as pulutan o pang ulam. Kung ulamin natin to, magsaing na kayo. Dahil mapaparami tayong kanin dito sigurado. I-off ko muna para mapaso ulit ako. So yan, ready na to. Ito na ang ating sizzling pusit. Tara na, kain na tayo.